guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, I'm gonna show you how I edit my thumbnail. Pero bago yon, subscribe mo muna yung channel ko and click the tiny bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung ready ka na, let's start! Okay guys, una natin gagamitin is yung PixArt. Trim natin yung picture para mapalitan natin siya ng background. Natin hanggang sa maging ganito siya. Next is, punta naman tayo sa ponto. May ginawa na akong background kanina. Pinagsama-sama ko yung mga thumbnail galing sa previous vlogs ko. Then, kunin lang natin yung in-edit natin kanina sa PixArt. Meron din pala akong download kanina ng mga logo ng app na ginamit ko. Yung Ponto and PixArt. Next is maglalagay na tayo ng text. How I edit my thumbnail. Make sure na readable yung font na gagamitin nyo and yung kulay na pipiliin nyo para hindi mahihirapan yung viewers nyo na basahin yung nasa thumbnail nyo. Ayun guys, ganun ko lang gawin yung thumbnail ko. Sana nakatulong ako and sana nakapagbigay ako ng tip kung paano gumawa ng thumbnail. Thank you for watching! Bye!